Ang bid'a sa literal, ibtida'u syai' min ghairi misali sabiq. Lahat ng makabago na hindi natin matatagpuan noon. So hindi yan ang tinutukoy natin dito kasi napaka-extremist naman natin pag lahat yan ay bid'a na tinutukoy natin ay pinagbabawal. Wala pong problema doon. Walang problema sa cellphone, walang problema sa mikropono, walang problema sa electric fan. Yan po ay pamimiluso po naman po yan, yung ganun. Ang tinutukoy natin na bid'a po mga kapatid ay ipinapasok natin na pagsamba sa Islam. Ang definition niya, huwa ta'abbud lillah bima lam yashra'hu Allah wala rasuluhu wala khulafa'ur rasyidun. Ang pagsamba sa Allah Subhanahu wa Ta'ala na walang dalil sa Quran, walang dalil sa hadith, walang dalil mula sa mga sahaba. Yan po ang bid'a. Halimbawa, bigyan natin ng halimbawa. Sa panahon ni Sa'd bin Musayyab, meron siyang nakita na isang lalaki na nagsusunna after Fajr. Dahil ang oras after Fajr ay bawal po magsunna dyan. Bawal magsunna, ibig sabihin pag bawal, hindi ginawa ng propeta sallallahu alaihi wasallam. Pangalawa, ang sala ay ibada. Ang ibada, ibig sabihin pag ginawa mo may gantimpala ka. At ang ibada sa kaida fiqhiyya, al-aslu fil ibadat al-mana' wa tahrim. Ang original na batas sa ibada sa pagsamba ay hindi mo pwedeng gawin hanggat walang dalil. So, tingnan po natin mga kapatid. Yung iba, sinasabi nila sa amin, magbigay kayo ng dalil. Okay, unawain ninyo ng mabuti. Pag sinabing bid'a, wala kaming dalil. Pag sinabi naming haram, kailangan namin ng dalil. Pag sinabing bid'a, walang dalil. Pag sinabing bid'a, pag sinabi namin na bid'a, ikaw ang magbibigay ng dalil. Pero pag sinabi kong haram, ako ang hahanapan nyo ng dalil. So magkaiba ang haram at bid'a para maintindihan nyo. Kasi kami ang palaging tinatanong, kung talagang bid'a ang Maulidun Nabi, kung bid'a ang pag-celebrate o pagbatian, mga New Year, Merry Christmas, o anumang mga sinasabi nyo na bid'a, bigyan nyo kami ng dalil yan, na yan ay bid'a. Hindi po kami ang hahanapan ng dalil, kayo po ang tatanungin namin ng dalil kasi nagbigay kayo ng panibagong aral sa Islam. Kayo ang tatanungin namin ng dalil. Halimbawa, isa-celebrate mong Maulidun Nabi. Kung isa-celebrate mong Maulidun Nabi, bigyan mo ako ng dalil na yan ay pwedeng gawin. Kasi kung wala ka may bigay na dalil, hindi kita susundin. Sabi ng Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni, yuhibbukum Allah wa yaghfir lakum dhunubakum." Sabihin mo ya Muhammad, kung talagang mahal ninyo ang Allah, sundin ninyo ako. At mapapasa inyo ang pagmamahal ng Allah.